Hello mga boss, welcome uli sa ating channel. Column rebars idea pa rin po ang pag-uusapan natin sa video natin ito, no? Tungkol pa rin po sa bakal, pero sa anilyo na po ang focus natin dito po sa mga nakatali, no? Dito sa main bar natin, no? Yung mga mahabang bakal natin ito. Ito pong mga anilyong ito, no? O yung tinatawag na lateral ties. Yan po yung pag-uusapan natin sa video natin ito. Ito pong mga distansya nito. Paano po kino-compute yung mga distansyang yan, no? Ito po 'yon, no? Halimbawa po sa plano nating bakal ng posting ito po yung mga anilyo. Minsan makikita po natin yung unang tatlong anilyo, ang distansya niya 50 mm, no? Tapos yung mga susunod na apat 100 mm yung distansya, tapos yung limang susunod na anilyo 150 mm, yung natitira hanggang sa center ng poste o sa gitna ng poste, the rest at 300 mm yung distansya niya, no? Ito po hindi hinula mga boss, no? Dito sa video ito matututunan nyo kung paano kino-compute itong minimum at saka yung maximum na spacing ng lateral ties o ng anilyo. Kaya lang mga boss, bago natin umpisahan pala, sana pakipindot nyo lang yung like, subscribe, tsaka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin tungkol sa distansya ng mga anilyo. Ang unang tatalakayin natin mga boss, no? Yung nakita natin doon na rest at 300 mm o yung maximum spacing ng anilyo or lateral ties, no? Paano na-compute yun? Ayon sa ACI code mga boss or American Concrete Institute code, no? Maximum spacing ng lateral ties o ng anilyo is the shortest of ABC, no? Yung A, yan yung short side ng column o ng poste. Halimbawa mga boss, ito yung cross section ng poste. Merong sukat na 300 mm yung isang side, 400 mm yung isang side. O yung short side, no? Yun ang pipiliin natin, no? Yan yung A. O 300 mm, ito na yon. Yung pangalawa mga boss, 16 dB of main bar. Pag sinabing main bar, itong nakatayong ito, ita-times 16 lang po natin yan. Halimbawa, ang taba niyan 25 mm diameter, no? O times 16, 400 mm yan mga boss, no? Tapos yung isa, yung 48 dB ng anilyo. O kung ang anilyo natin, yung taba niya is 10 mm diameter, yung taba niya, o times 48 lang natin, 480 mm, no? Ngayon na is the shortest of ABC, sinabi niya, o yung pinaka-short, no? 300, 400, 480, o yung 300 yung pinaka-shortest. Kaya ito mga boss yung maximum spacing ng lateral ties o ng anilyo natin. Okay, punta naman tayo sa minimum naman mga boss. Sa minimum spacing mga boss ng anilyo ng lateral ties mga boss, no? Ito lang yung magiging basihan natin. Minimum spacing of lateral ties is equal to raw or greater than 4/3 of the diameter of the aggregates. Yan po yung graba, no? Gravel. Ngayon, equal daw po yan sa 4/3 ng taba ng graba, no? Pwedeng equal o kaya mas mataas pa po, no? Pero hindi po pwedeng lumiit pa, no? Halimbawa po, yung 4/3 ng diameter ng aggregates, gagamit tayo ng 3/4 inch crushed gravel. Ang diameter po niyan 19 mm. Yung 19, imumultiply lang po yan sa 4. Yung pong answer, di-divide lang ng 3. Ang answer po is 25.33 o sabihin na natin 26 mm. Pero sa actual mga boss, no, hindi 26 mm ang ipalalagay na distansya sa mga pinakaunang anilyo ni engineer architect, no? Sa actual pinagagamit mga boss, yung distansya na yan is 50 mm, no? Pwede po pala na 26 mm, no? Pero greater than 26 mm ang pinalalagay sa actual 50 mm center to center. Ayan po, no? Ayun lang po, no, yung naging topic natin sa minimum and maximum spacing ng distansya ng anilyo o ng lateral ties. Kung nagustuhan nyo po itong video natin, sana po wag nyo kalimutang pindutin yung like, isama nyo na rin po yung subscribe tsaka notification bell
Thank you very much and God bless po sa inyong lahat.